ang alamat ng ampalaya. Mga kwentong hango sa mga pahina ni Bathala. Makinig at mamangha! Sa isang masayang hardin, puno ng makukulay na gulay. Ngunit may isang laging nag-iisa, siya si Ampalaya. Maputla, makinis, at walang angking tamis o kulay. Sana, balang araw, maging kasing ganda niyo ako, malungkot niyang bulong sa hangin. Araw-araw, ipinagmamalaki ng ibang gulay ang kanilang mga natatanging katangian. Ako ang pinakamatamis sa lahat, masayang sabi ni Kalabasa. Si Kalabasa ay may kulay na parang sikat ng araw. At ako naman ang may pinakamakinis na balat, sabi ni Talong na may kulay ube. Walang tatalo sa aking maningning na pula at bilog na hugis. Sigaw ni Kamatis, ang bilugang kamatis, habang masayang gumugulong sa kanyang sanga. Sa bawat pagyayabang nila, lalong lumulungkot si Ampalaya na tahimik lamang na nakikinig sa isang tabi. Isang araw, dumating ang isang matinding tagtuyot. Ang araw ay naging napakainit at ang lupa ay unti-unting natuyo. Ang mga magagandang gulay ay nagsimulang manghina. Hindi ko na kaya ang init, daing ni Kamatis. Habang ang kanyang bilog at pulang balat ay nagsimulang kumulubot. Ang ganda ng kulay ko ay kumukupas, iyak ni Talong. Ang tamis ko ay nawawala, sabi naman ni Kalabasa. Lahat sila ay nanghina dahil ang kanilang mga ugat ay hindi na makahanap ng tubig sa tuyong lupa. Ngunit si Ampalaya, na simple lamang, ay may matibay na mga ugat. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang humukay ng mas malalim pa sa ilalim ng lupa. Ginawa niya ito hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang mga kaibigan. Sa wakas, nakahanap siya ng tubig. Agad niya itong ibinahagi sa iba. Habang umiinom si Kamatis mula sa tubig na hatid ni Ampalaya, unti-unting nanumbalik ang kanyang kulay at bilog na hugis. Ngunit may nagsimulang magbago kay Ampalaya. Sa kanyang pagtulong, nakuha niya ang kaunting tamis ni Kalabasa at ang kinis ni Talong. Ngunit ang lahat ng hirap at pagod na dinanas niya sa paghahanap ng tubig ay nanatili sa kanya. At ito ang nagbigay sa kanya ng kakaibang lasa. Nang bumalik ang ulan at muling sumigla ang hardin, nagulat ang lahat sa bagong anyo ni Ampalaya. Ang kanyang balat ay naging kulubot at ang kanyang lasa ay naging mapait. Ito ang pait ng kanyang paghihirap at sakripisyo para sa kanyang mga kaibigan. Mula noon, hindi na muling inasar si Ampalaya. Sa halip, hinangaan nila ang kanyang tapang at kabutihan. At iyon ang alamat kung bakit kahit mapait si Ampalaya, siya ay iginagalang at minamahal. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.